So what's up mga idol? Welcome back lang sa panibagong video at panibagong araw din para sa ating mga idol. For today's video ay mag-review lang tayo or mag-bike check tayo ng Agent X. Yan, Agent X Ultimax at simulan na natin mga idol. Sama nyo ako. Nandito ako ngayon sa bahay at nakabis tayo. Yan. Pupunta tayo ng school mamaya pagkatapos ng bike check. Let's go! So, yan mga idol yung Agent X Ultimax. Yan. At simulan natin yung bike check niya sa kanyang frame na yung kanyang head tube ay naka 44 straight lang. Tapos yung motor bracket shell niya ay threaded. Yan. Drop out ay quick release. Yung itong tawag ito, yung kanyang seat tube ata to ay 27.2 yung kanyang butas, no? At dito tayo sa cockpit. Kanyang seat post 27.2 at steel railings yung kanyang saddle. Maganda naman, magaan, malambot. Yan. Naka old school type pa yung seat post. Yan, Agent X. Punta tayo sa stem niya, naka positive 80mm yata to. Yan. Yung kanyang clamping ay 31.8. Ito yung kanyang handlebar. 700mm yata or 720mm yung kanyang handlebar. Na may konting back sweep. Yan. Tatay sa kanyang fork. Fork niya may lockout at may preload. Hindi lang mataba yung niyang stanchion pero goods na to. Steel yung fork. At yung drop out ay quick release. Ayan, quick release. At punta tayo sa kanyang drivetrain. Ito yung kanyang drivetrain na naka 10 speed na to. 10 speed cassette. Yan, 10 speed cassette na 1146 ng Agent X Ultimax na merong Sensa MX-10 nata, MX-8, MX-10. Yan, para pang 10 speed. At yung kanyang chain ay ordinary na 10 speed. At ito naka Halotech na yung kanyang crank, naka 1x10 na to, 1x10. Yan, yung kanyang pedals ay plastic, ordinary plastic. Yan, naka 1x34 yung kanyang chain ring. Yan, Halotech na yan, pati yung kanyang bottom bracket. Yan mga idol, at punta tayo sa brake set. Yung kanyang brake set ay Logan. Ang kanyang shifter license sa MX-10. Kanyang brakes ay Logan. Hydraulic brakes na ito mga idol. Ito yung kanyang caliper. Yan. Kanyang rotors ay 6-bolt type na ordinary rotors. Yun. At ito pang isang caliper sa rear caliper niya. Ay, yung frame pala ay naka post mount. Yan, post mount tawag ko dyan. At yung kanyang frame ay nakalimutan ko, ay naka internal cabling. Yan. Ito yung brakes niya ay naka external para ito sa hydraulic brakes. Kung gusto nyo 3x, meron din ditong lagayan. Yan, may butas dyan para sa 3x. Goods. Punta tayo kanyang hubs. Ito yung kanyang hubs ay walang nakalagay. Yan, pero cassette type na to. Pahindahan yung tunog. Yan mga idol, cassette type na yan. At alloy na to, alloy. Ito yung alloy, steel. Alloy na to, steel to. Sa kanyang rims ay alloy na din. Nakakalagay Agent X. Yan, kanyang tires ay 27.5 na 1.95. Walang tatak kung anong tires ito.
Yan yung Agent X Ultimax natin na 27.5. Kung may nakalimutan na akong i-review ay comment na lang kayo sa baba para masagot ko no, ng tama. At yun na nga yung Agent X Ultimax na 27.5. At sa mga tanong, sa mga gustong magtanong or may na-miss ako na i-review sa tungkol sa bike na to, ay mag-comment na lang kayo sa comment section at sasagutin natin yan, no? Salamat sa panonood and please like, comment, share, subscribe mga idol, and peace out. Let's go.